Hey! How are you? Alis po tayo mga loves. Punta po tayo muna sa taas. Kasi plano ko pong mag-grocery. Kasi nga wala si mister dito. So lalayas po ako. Magpunta po akong grocery. ba? Diba? Dahil wala si Tami. Ako muna yung mag-grocery. Pero kuha muna tayo ng damit na masusuot mga darling. And mag-wax uh, mag tayo. Kasi po ang ating uh, bibig is mabuhok-buhok. So, yon Ito yung ginawa ni Mdemiraan. Ang sakit ngayon, mga loves, kasi marami na palang buhok. Noong nasa Pilipinas kasi ako mga loves, hindi ako nagwa kasi nga wala akong wax doon. Ang ginagawa ko po is sinishave ko or iniibot ko isa, iniisa-isa ko siya. So ngayon, uh, tumutubo na siya. Ang nangyari, dumadami po siya mga loves. So binalikan ko po siyang nag -wax. At after waxing mga loves, dumating na yung package or yung in-order ko sa Amazon kasi nga ay ang ating cellphone nahulog, ba diba? So nabiak. At itong aking pusa, bago po tayo alis ng bahay, pakainin natin kasi po gutom, halatang gutom po. So, bigyan ko lang sila ng treats para naman masaya bago tayo lalayas dito, no? Kasi hindi ko alam kung ilang oras ako ma sa labas kasi plano ko po dalawang tindahan yung pupuntahan natin kasi meron ako mga plano sanang bilhin. Alam niyo ba mga loves, yung feeling na Uh, gusto kong gusto mong lumabas at at the same time ayaw mo ring lumabas kasi nga ay pangit yung panahon maginaw at yun so wala akong choice kasi meron akong planong gustong lutuin at gusto kong tumitingin ng mga gulay doon sa ating pupuntahan at itatanim sa ating garden at marami sana talaga akong gustong gawin kaso alam nyo na galing po tayo nagtrabaho at nag-alsa ng mabibigat na mga sakong lupa so yung katawan ko talaga hindi kaya mag-alsa ulit ng mga sakosakong lupa. So, kaya yun, hinihintayin ko na lang si Tami. So, kaya hindi po talaga ako pwedeng magbili na ako lang mag-isa kasi pinagbawalan ako ni Tami dahil nga yung katawan ko, yung arm ko mostly is talaga dun yung nasasaktan. So, tara mga love, samahan nyo ako doon sa grocery store. Ang tumimbakiwa sa aking mata mga darling is ito man talagang ano, mangga na sobrang hinog na yellow, -yellow na. Pero paminsan talaga na natatakot akong bumili nito. Alam nyo bakit? Kasi ang sa loob is maitim-itim at maasi kasi yun, uh, depende lang talaga yan sa ano, uh, mangga na mapili mo at may dalawang klasing manga na kasi na ganun, yung uh, small at saka yung big o, diba? small and big, o diba, ang laking kaibahan, charot <laughs> So, alam nyo na, kumukuha tayo ng jalapeno. Iba ito eh, parang jalapeno yun siya, pero yun. At meron ditong lubi mga lab, so alam nyo kung anong ginagawa ako. Inuyog-uyog ko, kinulog-kulog ko mga lab kung meron bang tubig sa loob. Pero wala talaga akong naririnig. So, sabi ko, mm -hmm, hindi kita bibilhin. So, hindi ako bumili. So, ang daming karni, o di ba nagpula-pula lang yung karni na beef. Ang sarap talagang gusto, gusto kong bumili. Kaso, ang mahal ng karni mga labs, grabe. So, itong pag-grocery ni Inday wala po talaga itong list tahan Meron lang talaga akong gustong bilhin na konti lang naman. Pero dahil na nakita natin yung lubi, yung saging, bibili din tayo, no? Kasi naman, eh, gusto natin eh, meron tayong pinaplano. So ngayon, andito na tayo sa iba't ibang klasing lugar mga loves. Andito is may aisle na para sa Indian at meron ding Filipino at meron ding ibang klasing galing sa ibang country na mga products. So naghanap-hanap sa Inday Mirian dito kung anong dapat nating bilhin. So yon huwag kayong magpunta sa grocery na gutom kasi po ang mukha dito ni Inday is kung mayroong isip at merong gustong kainin, binibili ko kasi nga yun gutoms in the meri ano. Meron lang akong i-share sa inyo mga loves. Every time noon na magpunta ako sa grocery and din nandun ako sa frozen section, di ka muna itong hinahawakan ko is sugar cane po yan, tubo po yan mga loves frozen. Noon, kuha lang ako ng kuha ng mga frozen na mga seafood. So ngayon, ang tagal-tagal ko na talaga dito sa frozen area kasi po naghanap po ako ng wild caught na shrimp. Ang hirap po talaga talaga makahanap ng wild caught mga labs. Ang mayroon lang ako dito nakita is red snapper. Yun lang talaga yung nakita ko dito na mga ano uh, wild caught na uh, seafood kasi talagang iwan ko na lang. So naghanap ulit ako dito ng gulay mga labs no. So yun bumalik lang ako nag-add ako ng gulay so mga labs. Pagkatapos ko dito sa isang tindahan, market fresh po ito. So nagpagdesisyon ako na magpunta po sa ibang tindahan nga kasi nandun lahat yung mga hinahanap ko na itatanim ko sana sa ating garden so yun alam nyo na oh di ba yan wild coat yan wild coat na red snapper oh di ba ang yan, ang sarap yan promise so tara mga loves ah, puntahan natin yung isang tindahan doon kung anong meron sila yun mahilig po talaga din ako dito sa Adams kasi ang gaganda ng mga paninda nila lalo na doon sa kanilang garden area at isa pa yung mga pagkain nila dito is masarap yung luto na ready to eat ng mga labs. Kasi ang dami po ditong bumibili ng mga worker every lunch time. No? So of course, kailangan natin kumuha ng hala bread para sa ating friends toast mga labs kasi gusto ko yan. At itong apple na apple cider na donut kasi si mister gustong gusto din niya itong iwan. tindahan na ito masasabi ko sa inyo pricey talaga ito dito iwan ko na lang kung bakit hindi ko magets basta pricey po sila ikay sa ibang lugar so of course kailangan nating bumili ng uh, broccoli rub kasi nga paborito ni mister kumuha lang ako ng dalawa for tami lang talaga para naman masaya ang ating tami meron sila ditong talong at ang ganda ng talong nila kaso 3.99 per pound na mahalan si Inday Mirian so ngayon nandito na tayo sa mga lutong uh, lutong pag Kain, no? So kumuha lang ako dito ng chicken, nakikita po ninyo ito sa video siniparit ko at yun yun yung kinakain ko. Isa yan sa mga pinaka-paborito ko at nakita ninyo yan yung babae nagdala ng bagong chicken, no lemon pepper po yan. So sabi ko itrya po natin kasi I never try this one uh, kasi mahilig talaga ako dito magpunta kami ni Tami. At kumuha din ako ng uh, mac and cheese with bacon para naman si Mr. Masaya din. And andito na tayo sa garden area mga loves, So naghanap ako dito ng maitatanim. So naisip ko wala pa sila masyadong mga ano uh, mga binibintang mga uh, mga gulay, no? Kasi nga, ka kaka-start lang yung spring. At yun, gusto kong bumili ng Brussels sprout. Yun yun po yung puno ng Brussels sprout. Kaso, pangit. So, lumabas na ako. So, biyahin na tayo pa uwi ng bahay. So yun, habang nagda-drive po si Inday Mirian mga loves, nakikinig lang po ako ng YouTube. Biron po ako mga palaging pinapanood sa YouTube po. Isa po siyang uh ano storyteller about crime no sa mga nangyayari sa Korea mostly sa Asia no so yun po and then nasa bahay na po tayo mga loves at ina inano ko lang itong mga binibili ko kung alin yung dadalhin ko sa baba kasi meron po tayo dito mga gulay na nabili at of course hindi ko pa siya ngayon maluluto agad-agad no so kailangan ko siyang ilagay sa refrigerator sa basement kasi nga punong-puno ang ating ref dito sa ibabaw uh, ng bahay And after ko doon mga loves, and tayo sa labas. Dahan-dahanin po natin itong ilagay ang ating uh, bricks para sa ating pathway, no? Kasi nga uh, 3 days or 4 days na ito hindi ko pa siya nalagay. at hindi ko pa rin siya natapos mga loves. Hindi ko matapos-tapos. Ang daming kumakagat sa akin at ang hangin-hangin. Grabe talaga. At yun, kung umabot pa kayo dito sa pinakalas ng ating video, thank you, thank you, thank you po so much for watching. At sana magkita kits po tayo sa susunod nating vlog. At so dito lang muna tayo mga loves kasi ay magluto pa si Indemirian para pagdating ng aking asawa, meron po siyang makain. Anyway, thank you for watching. Bye! Who was good at in Oh, goodness. Do you want yeah. yeah, so so to hug me? I can give you a hug. I'm going to I now have my own house. My wife in life. Yeah, she so well. me or firing me. You know, Mike wants to give people another chance. He gave me that opportunity where, as another job, I might not have had that chance. Without Mike and his second chance program and believing in people like myself, i'm believing that people have given the right opportunities can have what i have today. <laughs> sorry I would most sorry sorry still being be i know it hurts your eyes too <laughs> sorry darling get down down, down. No, and now he's starving. So don't even hunt because he's very spoiled. Masakit po yung ulo ni Mister. And then kanina umaga, sabi niya, nagisa tinawag ko si Mister na galit, kasi ano do yung ulo niya masakit. What do you want for breakfast, Han? Do you want pancake? nothing right now ang oh, ganda sa labas but it is cold nawa tayo and then tanungin ko si mister kung gusto niya ng halahala -hala. tanungin natin tara, Tulong siya mga lang siya masakit yung ano niya gilid sabi ko, ang oh, kidney na yan, mga darling. Ba? kidney na yan. Ang tigas. Yes. Ayaw magpa-doktor. nagkabalintong-balintong Nagka, balintong, balintong, si Dodong it's still cold and there's the sun, yeah, the sun is... hmm. uy, it's cold uy, grabe man itong araw na ito hmm. I'm not even done so many things to be done so yun lalayas na naman si mister iiwan na naman si Inday Mirian so kaya yun ang gagawin natin is maglinis na lang dito at maglaba no kasi kailangan nating labhan ng ating business pasensya na kayo mga loves ito po yung bedroom talaga ni Inday Mirian no makalat well actually hindi in makalat mga loves ganyan lang talaga yung bedroom namin kailangan ko lang siyang labhan kasi it's time to washi washi na washi ni washi ma washi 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 ni at habang naglalaba ako naghihintay kung kailan matapos. Tinitignan ko yung family ko, mga darling, sa camera kumakain. Sila lang tatlo yung nandan sa bahay palagi, no? So, kaya yun. Si, habang kumakain sila, nanunood ng cellphone, iwan ko kung ano yung mga tinitignan nila. Kasi ganyan naman talaga yan sila. naka yan sila palagi. Kaya yun, ang pinagagawa ko is yun. Tumitingin na lang sa kanila habang kumakain. Ha, si Inday Mirian talaga. Wish na andyan ako, nakaupo dyan. Kumakain din ng paku, kumakain ng mga gulay-gulay. Kasi nga, paborito natin yung mga gulay-gulay sa bukid. And hopefully, nakakain din tayo nakakain ng suso. Kayo, kasi yung pag-uwi ko talaga mga loves, hindi ako nakakain ng suso. Let me see, binakakain ba ako ng suso? ay wala talaga hindi talaga ako nakakain ng suso yun ito yung pinagagawa nila mga loves no tinitignan ko lang sila sa kanila mga pinagagawa sa buhay yun ganito talaga yung advantage mga loves kapag nasa ano ka uh, pag may kamera no uh, makikita mo sila sila lang naman tatlo so wala tayo masyadong a. Uh. hanggang tingin na lang si Indemirian, o di ba na imagine ko ulit yung nagpuntahan no. umuwi ako talaga ng Pilipinas talaga mga darling but anyway so thank you so much magmuni-muni lang ako dito at kita-kita sa next time bye